tatlong nakuha lang. And we're gonna go home. Alright, mga kamyanan.
Nasaan na po yung... Number one ay ang utak ng baboy. Yung pong iha po namin ng karne ay hindi po namin nilalaga. Fresh na diretso po sa apoy na. Kaya po lasang karne pa rin pag tinikman nyo po ang dinagdagan. Ang halo po ay luya, sibuyas, asin at suka lang po saka ang utak ng baboy. Ako ay dating nagtatricycle driver. Nasubukan ko ang karinderya, sinuot. Naalala niyo pa ba, nung lahat tayo nagdurusa ng pandemic? Meanwhile, yung mga paboritong kontraktor ni Duterte na kumita, nakabili pa ng mansion sa Dubai. Diyan, mismo, sa property na yan. Matagal nang magkakilala sina Duterte at Michael Yang. In fact, bago pa man maging Pangulo si Duterte, nakabisita na siya sa Xiamen, sa isa sa mga opisina niya. At noong 2017, si Yang naman ang pumunta sa Davao. Ipinakilala pa nga niya kay Duterte yung ilang pang mga kaibigan niyang Chinese businessman. So these people that you see, sila yung nagtayo ng Farmally 2 years later, or noong 2019. And as you can remember, noong tinamaan na tayo ng pandemic noong 2020, itong Farmally, kahit wala pang 1 milyon yung kapital, 8 billion pesos agad yung kontrata mo. Hey Alexa, where's my... Mula sa PSDBM. Care of another Davao guy, yung dating tao ni Senator Bongo, si Lloyd Christopher Lau. Ang may kontrol ng pera ng Farmally, si Lynn Wick. Sigurado, malungkot ang mga DDS ngayong araw na to dahil si PP Lenny at si PBBM nagkita na sa Naga. At ang nakakatawa dito, ang sabi ni PBBM, ang the most political thing daw na ginawa niya ngayong araw na to ay nagsuot siya ng
We are at Venice Beach, Venice Boulevard. Going si Paul Bida.